May video mo na ako. Sige lang. Alam mo tong bundok na to. Dapat ka na yun. Ha? Hindi pa. Ano pa lang? Sumunod lang kasi kami. Kala na may ruto na talaga. Sir Jay, paano naman sa live ko? Hello. Yan, shoutout sa dalawa na to. Ano pangalan mo, tol? Jeff. Jeff. Ako yung tumawag sa'yo nung ano? Kailan? Nung isang linggo. Ah, Nung sinoutout ni Ma'am Merlinda. ikaw yan. Ako yun. Yan, shoutout kay Jeff. Ayan, ito si Idol. Sir Jay, ano po? Mark Jason. Mark Jason, ayan, shoutout sa inyong dalawa. Alright. Yan, si Sir Jeff. ERCP ba kayo? Magme-member pa lang ako. Member. ERCP ano? Camarin Sur. Kamso. Okay. Bala ko sir, parehas kami RSAP. Kasi kami RSAP. Colonel Buchita. Opo. Colonel Busita kami. Webinar coordinator po ako ng Region 5. Ayan, si Sir Jay. Kita rin kami sa wakas. Updated ako lagi. Ay, yung haba ng binakbak natin. Hindi pa kayo nagsabi. Okay lang, sir. Sabi ko sa sarili ko, susunod lang ako ang sa dulo. Ayan. Haba talaga dito. Malawak kasi ang Camp Sur. Di pa ako sana makapunta kayo sa ano, doon sa Albay, yung sa ano, sa Mayon Volcano. Soon. May bukas bang mga resort dyan? Meron naman. Meron. Meron pala. Open naman yun. Naman po. Bukas. Mga resort. Sa mga Bakakay Albay, gano'n. Yan, bukas yan, sir. Bukas yan sir. May mga nag-rides dyan, ang tropa namin. Sunod Domingo. Hindi ako makapag-live dito. Walang signal. Walang signal dito. Sanay ako sa ganito, sir. Sir Jay. Ganda sana ng dagat sa bundok. dito sa ano, sa Roma sir o kaya maganda doon. Karamuan. Kaso Karamuan. malalayo. Bukas na yung Beloy Beach, yung bago, bukas na. Saan yung Beloy Beach? Bakakay. Bel. Bakakay. Bukas yun, sir. Bukas na yun. May narabihan bukas yun. doon sir sa Bakakay. Ang ganda doon, white sand. Sir, picture tayo.